si Papa Ping hubad. Ang gusto ko na makita si Papa P, hindi ko ginustong makita si hubad. Reply lang niya ang gusto ko, partner. Ayoko magka-third eye. Oh, anyways, go. Ano yung kwento mo? Bakit tayo bumalik kay Laura? Nililinis ako ng kwarto. Tapos yung iwan ako nasa likod, sabi niya, Daddy, someone staring at you. Oh my God! Seryoso? Stop it! Sabi ko sa kanya, tumigil ka mo. There's someone staring at you. Nasaan? Siyempre, ayoko itanong kung sino. At saka ayaw mo tumingin. Oo, tuloy, yung pag-awalis kang bilis. Hindi ba ka tinanong? Hindi ka na nag-usisa. Sabi niya, Daddy, please look at him. Sabi ko, nasa. Yung pala may house yung teddy bear. Okay. And the teddy bear is Staring at you. Yung ayaw mong gumalaw, yung ayaw mong tumingin, yung Ayaw mong entertain. Oo, correct. Yung nag-review ka. Yung pala totoo nga naman may nakatingin sa akin at yun yung hawak ng teddy bear. Sabi ko, lakas mo ng trip ha. Ang bata talaga, no, sobrang inosente. Tayo talaga hindi tayo inosente eh. Diba? Kasi may iba na sabihin lagi, tingnan mo partner, na-distract lang ako sa parang mga alikabok. Ano naisip mo? Nabubuo na yung ano? Nung nakikita mo mamaya, sabi sa'yo kapag na kotse. Nabubuo na siya. Nakakaloka. Hindi kasi ngayon pala ulit na sinuot yung damit na to. So baka di ka ba dito? Ito pala dati, pag gumawa ng kotse, baka makita ko din. Para ma-confirm yung nakita mo. Ayan. Feeling ko baka dahil sa damit. Naduduling ako kasi nakikita ko sila. Kaya ako, partner, I refuse to believe na ang dahilan ng migraine ko ay ang mata ko. Kasi hindi talaga, malinaw talaga yung mata ko. Sobrang linaw niya talaga. Ay, ano ba yung negative 20? Negative 20, sobrang linaw talaga. Anyways, balik tayo kay Laura. Yan. So, Laura, we're happy, diba, that you found the one. Alam mo, cute yung love story mo, maganda, diba, happy ending, ganyan. Pero mas gusto ko mag-focus dun sa part na pag wala ka talagang love life, minsan, kahit successful ka, parang feeling mo hindi ka successful. May gano'n, diba? Oo, yung parang gano'n. Like, recently, meron ako nabasa na isang post from a very famous na talagang celebrity. And makikita ko doon na, alam mo talaga na meron siya ng lahat eh. Parang kung ano yung gusto niya, pwede niya makuha at any time. Pero dahil wala yung love life, parang ramdam niya talaga yung pagkukulang. And then nung finally dumating, parang feeling niya punong-puno siya. Alam mo yun, yung parang Kaibigan mo to, pakilala mo siya. kaibigan, celebrity, famous, di ba? Well, nabasa ko lang na parang, no, parang minsan iniisip mo, parang nasa kanya na lahat. Yung pala, kaya gusto mag-focus na minsan iingit tayo sa ibang tao kasi parang feeling natin nasa kanya na lahat. Or ano pa bang problema ng ibang tao to? Or ano pa bang kulang? Di ba? Ako lang Nasa ina nga. pag diba, dumadala ko sa akin na meron akong gusto manala ng mga bahay. Sa Ayala na ba? Pag meron akong mag-gusto. Ayun na po yung nagmamanman. Hindi taga rito yan. Oo, hindi taga identified yan. Correct, di ba? So, lagi kong iniisip yun, lalo na pag sobrang laki ng mga bahay, partner, tapos may mga driveway na sobrang malalaki. Tapos ang sobrang daming mga kotse na pwede magkasya sa garahe. Tapos, basta sobrang ganda, isip ko lagi, grabe, sa bahay niya, ano ba iniisip nito? Or ano ba kayong problema nito? Or, di ba yung mga ganun? Pero akala mo lang kasi walang problema, or akala mo lang perfect yung life, pero hindi. Oo, yun. Di ba? Tingnan mo, yun talaga yung perfect example yung nabasa ko na napupus ng isang artista na parang, nung nagkaroon siya ng love life, parang, di ba, yung parang ito na pala yung kasagutan dun sa mga samantalang kung isipin mo yung buhay niya, partner, lahat ng gusto niya, pwede niyang makuha. Naku, ako yung bumili na lang ko ng guy. Pwede naman bilhin pala. Iba-iba pa. Bili, gano'n. Yun talaga yun. So, in other words, lahat po tayo may kanya-kanyang struggle. No? Ano man ang estado mo sa buhay, ano man ang career mo, ano man ang profession mo, sino ka man, lahat tayo may struggle na hindi natin nalalaman unless we talk to that person. So, pag nalaman natin, mas malaki pa yung problema na nagdadaanin niya para sa atin. Hindi lang natin nakikita kasi nga hindi natin alam.
So yun ang kailangan nating intindihin. Lahat po tayo may problema. In other words, huwag po tayo mainggit. Correct. Kasi lahat tayo may flaws, lahat tayo may kakulangan, lahat tayo may imperfection. Kasi partner ko, halimbawa, kung iisipin mo yung sinasabi ko na celebrity, nakakaingit yung buhay niya eh. Parang, Oo. nakakaingit hindi yung buhay. Siguro yung lifestyle na meron siya. Na parang yung word na kahirapan ay hindi part ng vocabulary nila hanggang sa mga magiging mga anak at sa mga susunod na saling lahi. Parang ganon sila kayaman, ganon kayo. Yung pala, hindi rin. Hindi, sabi nga niya, parang hindi normal yung life niya. Kasi siguro pag celebrity, hindi naman talaga normal yung life. Hindi basta, di ba, alam mo, yung kagandahan ng, halimbawa si Britney Spears, balik tayo kay Britney Spears mo. Isipin mo, grabe Britney Spears, alam mo, iniidolo sinamba ng halos buong mundo, di ba? Tapos malaman natin recently na yung wala pala siyang freedom for so many years, na para sa kanya yung makabili siya ng kandila, alam mo yun, yung makabili siya ng kandila, makapunta sa grocery, magkaroon ng sariling ATM, ay isang luxury, isang bagay na ikananiligay niya, itong magbili ng kung anik-anik sperma tayo araw-araw, di ba? Sobrang pangkaraniwan lang sa atin yan eh. Sa atin. Pero ang tingin natin doon sa buhay niya, sobrang bonggang-bongga na nakakaingit. Isipin mo, sobrang talented, ang ganda, tas everyone looks up to you, tas the works, di ba? Alam mo yun, luxurious life, gano'n. Yung fame, di ba? Yes. Pala hindi. Maghanap pala, simple lang, bumili ng kandila. Di ba? Yung mga ganun mga bagay, kasi ito yung mga bagay na pwede ka lumabas anytime. Pwede kang, yung mga simple bagay, ito yung mga hinahanap ng mga artista eh. Yung mag-normalize yung life nila. Yung normal lang sila, gano'n. So, tama yun, no? Yung may trade-off. Minsan nangangarap tayo sobrang maging sikat, maging sobrang may influensya. Pero may downside yun eh. True. Kasi nadideprive ka ng mga bagay na pwedeng gawin ng mga ordinaryong tao. Yung perfect example na binanggit ng partner sa Britney Spears, di ba? Kaligayahan pala sa kanya magkaroon ng sariling ATM. Eh sa atin, di ba, Lahat pangkaraniwan tayo meron, kahit sino. Di sa kanila, sa ating pangkaraniwan lang. And vice versa. May mga sitwasyon na tayo din naiingit sa kanila. Kasi pangkaraniwan lang sa kanila yung wine, pag gabi, pag dinner. Oo, Christmas lang. Pangkaraniwan lang sila sa kanila yung pangmalakas sa mga wine sa iba't ibang taon, gano'n. Yan. Diba? So, yun, dapat Pangkaraniwan lang sa kanila yung bread knives. Saka cookies. Sabi sila yung life natin, di ba? All purpose na yun. All purpose na. Pangtanggal ng pangkiskis ng punong kahoy. Kaya, Panggayat ng patatas. pagpuputol ng straw sa delivery galing sa diba? Ganyan, sa delivery boy. Isa lang, pero iba pang karaniwan sa kanila, iba't ibang uri ng knife, di ba? Totoo yun. Iba talaga eh, no? Mas mahigit ka parang, grabe mo, iba't iba yung kutsilyo nila. Tsaka pansin mo, sino mas makitab yung kutsara nila sa kutsara natin? Hindi, tsaka partner, no? Alam nila, oo nga. Tsaka yung tawag mas doon, mabigat yung kutsara nila sa kutsara natin. nung recently nga partner, meron akong gustong bigyan na sabi ko, kasi pagka pumunta ka kasi ng Rustans partner, yung mabibili mo kunyari sa isang regular na mall, na Sintoy, bumili ka ng slime. Oo. Yan ang favorite ng mga bata ngayon eh. So bumili ka kunyari sa regular. Sipon ko lang dati, binibigay ko. Walang balot, bigay. Slime ka mo, ito, sinahan kita. Fresh na fresh, diba? So yung slime kunwari ng bata partner, pag binili mo kunyari sa ibang mall, parang okay, maganda naman talaga. Pag binalot, maganda. Pero pag nakalagay sa paper bag mo stance, parang May ibang dating. may ibang dating siya. Pero same price lang naman. Although medyo, hindi ko sure kung medyo mas mahal. Kasi ako nag-shop, it's just naman sa So, nung minsan nagpunta ako dyan, partner. Sabi ko, ay, meron akong gusto ko may stance paper bag. So, gusto ko ganun. Tapos, pumunta ako doon sa mga kutsara na parang makikintab. Sabi ko, ang kinang. Closet mo din. Oo, sabi ko, ang kinang. Ano bang brand yun? Daddy, nakikinig ka ba? Tapos sabi niya, grabe, sobrang tindi ng mahal niyan. Kasi naghanap ako ng kutsara tinidor para dito sa office. Kasi diba wala pa tayong pantry, ganyan. So, kailangan ng kutsara tinidor, ganyan. So, sabi niya, bilhin mo. Partner, pag namin, 15,000. Yung kutsara? Kutsara tinidor. Tapos may dala. Paano na yun? Ano ko lang, wala akong balak bumili. Sabi ko, ay nako, goodbye. Pero para sa mga
mayayaman. Pangkaraniwan. Pangkaraniwan lang yun, parang, o bilhin mo na yan, o kaya iregalo natin iti. Sa amin, ano lang, 100 na corset na yun. Oo nga, correct. Totoo. Kaya rin yung mga kutsara pa nag-open ka ng bira. Tutupi. O tingnan mo, alarang mo ko siya, pang Opener din yun. correct, o diba? Kutsara namin, kaya lang nababali pag in-open mo. Pero kutsara sa amin. Diba? Pero para sa mga manyanyaman, pangkaraniwan lang talaga yun. Mas makintab, tsaka mahal. Ang bigat. Tsaka parte ko, halimbawa, bigyan ako no, parang hindi ko gagamitin, parang pag nawala. Yung, hindi ko pag halimbawa, sabihin ko, kadyan, pakihugasan ko, babantayan ko, baka kasi mahulog. Iba yung mindset natin. No? Di ba magkaiba? Hindi na pangkaraniwan lang. Kaya wala sa kanila yun, hindi nila hahanapin. Oo, Sa atin babantayan mo kahit na Babantayan naman mo. magnanakaw. Wala naman magnanakaw, pero babantayan mo na babat makarating sa'yo. Di ba? Pero pangkaraniwan lang sa mga manyanyaman. Di ba? So, doon mo talaga maiisip magkaiba, pero maiisip